sa isang hindi nasa ang pangyayari, halos tila maihin ng araw ang Pangulo ng Pilipinas sa si Bongbong Marcos matapos maisiwalat sa publiko ang mga impormasyon tungkol sa demonoy pagbabayan nito ng tao upang patumbahin ang mga kumakalaban sa kanyang administrasyon. Sa kabila ng kanyang mga pahayag, agad itong pinabulaanan ng kanyang mga tagapagsalita. Ngayon pa man, nagtulot ito ng malaking kontrobersiya at reaksyon mula sa publiko. Matapos ng pangyayaring ito, maraming individual walang grupo ang nagpahayag ng kanilang pagkadismaya at pagtutol sa mga aligasyon sa pangulo. Nananakwagan sila ng tamang pagsisiyasat at maglilinaw ng mga impormasyon upang malaman ang katotohanan sa likod ng mga pahayag na ito. Sa kabilang banda, patuloy naman ang pagtutok ng publiko sa mga usapin may kaugnayan sa katiwalian at transparency sa pamahalaan na nagpapakita ng patuloy na pagpapahalaga sa integridad at katarungan sa bansa Walito well, nga ang balita ha ating pagkakatutukan. Ngunit bago ang lahat, sigur mo mag-subscribe at hit yung notification bell para tuloy-tuloy ang pagtutok mo sa mga bago at nagbabagang balita dito sa Bangang Pinas. Oh, the sick. To the sick na sinasabi ko, PCO. Kasi ako palang wala na. Siya palang daw wala nang may bigay na pera. <laughs> I am bought. Paano na sila? You have been delaying our meeting. Just let me know if you no longer want to work with me para I can stop. So, ibig sabihin, this dugyots, if you are, oh, this is Tagalog naman eh, Taglish. Shall I collapse my groups? Ititigil ko na ba ang ibabagsakin ko na ba yung group niya daw? Kasi wala ng pera. Kung iniipit yung pera nitong PCO. Ay baka kumikbak si Martin. kumibaka baka mula sa kay Lisa Tanas, may budget. Let's say for example, okay, 5 10 mil, million budgetan mo yung mga dog yun. pag oh. Kung ito, I'm just, you know, uh, explaining na possible na mangyari. May, sabi ni Lisa, bigyan mo ng 1 million. Pagdating kay Jotok, o oh sige, 8 milyon na lang. Pagdating kay Bukangkang, 5 milyon na lang budget. Dumaan pa sa assistant secretary, naging 500,000 lang. Mas malaking kinupit kinu kinu nito. You know what I'm saying? Balikan natin. Sabi ng dugyot leader nila, wala kang pagmamalaki, putang ina nyo. Umarap kayo lahat sa salamin. Tanungin nyo mga sarili niyo kung sino ang lumalamon sa nakaw sa pera ng bayan. Si Maharlika walang kinain na nakaw sa kaba ng bayan. Yan lang ang pwede ko maipagmalaki sa inyo. Mga jutang jinina nyo. Mga pahirap kayo, mga hinayupa kayo. Kayo, kayo dyan sa PCO. Mga sindikatong mga giatay kayo. Ngayon, ito. Sabi ulit natin. Para namnamin natin. Namnamin nyo yung pera ninyo na binabayad sa trolls. Namnamin natin ang gusto. Idibdibin natin isa puso natin. Isa puso. Tapos isa utak natin. Shall I collapse my groups and inform yung mga sinabihan namin na tutulong sa PCO na wala na? Bakit kailangan may tutulong sa PCO? Bakit? Yun yung question. Bakit kailangan mag-recruit ng tutulong? The tutulong meaning, meaning the trolls. Tutututrolls. Na tutulong, tutututrolls. Dapat ang... Ang message, messaging dito, shall I collapse my groups and inform yung mga sinabihan namin na tut -tut sa PCO? Mm na wala na. Wala na daw pera. Kasi iniipit. I will stop salaries na din and assistance to the sick na sinasabi ko. O, oh, di ba? Tinsigil na yung salary. That's not salary. Hindi salary ang tawag dyan. Ang tawag dyan, payola. Ang tawag dyan, suhol. Ang tawag dyan, bribe. Ang tawag dyan, gawain ng sindikato. Sabi pa dito, kasi ako palang wala na. Paano pa sila? You have, oh, ako palang wala na wala siyang pera, kaya hindi sila nagbablog, hindi sila nag-defend kay Kuting, nang walang budget. And this is, mga palangga, unacceptable sa inyong mga working citizens na nagtatrabaho, binabayad lang sa troll. And we are talking here, 150 to 250 a month, depende sa kanilang mga level ang pera ninyo binabayad sa trolls. Ito, ipapakita ko itong ebidensyang screenshot na ito. At I challenge Presidential Communications, Patricia Martin, all of you, mga F-U, C-K-I-N-G. Mga put... Ay, naka, ng ginimes mga jutang ginimes I challenge you, file a case against me. Patricia, di ba? Ito, pinag-usapan ninyo. Hinahanap ninyo kung paano nyo hanapan ng butas yung vlog ko, uh, yung Facebook ko para ipa-take down. May titignan niyo ang mga mga what they call it, uh, legal remedy pero wala kayong makita. Kaya pina-take down niyo. So I challenge you file a case so we can put this in court here in America. Sa Amerika tayo magbabakbakan. Wala man akong laban dyan sa DOJ na yan. Dahil hawak nyo lahat yan. Hmm. Paano na sila You have been delaying our meeting. Just let me know if you no longer want to work with me para I can stop. See? Ang tunay na nakikipaglaban kung gusto mo magtanggol sa isang politiko, sa kanyang mga agenda, ay sa kanyang mga uh, advocacy, mga palangga, hindi mo kailangan bayaran. Titigil ka kasi pag wala ka ng pera, ay wala ng perang binibigay sa'yo. Ako nga, kahit puyat-puyat, tuloy-tuloy. Ni piso, wala akong hinihingi at wala akong ine-expect sa mga pinagsasabi ko dito. Kasi sino ba pinagtatanggol ko dito? May politiko ba akong pinagtatanggol? No. Pinagtatanggol ko ang katotohanan. Kayo na itong pera ninyo, well, ganito lang yan. Kung ayaw nyo pa rin maniwala, si Marley ka inggit lang yan, din tanggapin nyo to. Namnamin ninyo na araw-araw na ginawa ng Marcos Jr. ang kanilang isa lamang yan sa opisinang ng wala, wala pa tayo. Kung yung dati pinag-usapan natin, smuggling, polvoronic. Ito, presidential communications. Araw-araw na ginawa nila, hindi sila nagtatrabaho para sa betterment of the country. Nagtatrabaho sila para pagtakpan ang kababuyan, kasinungalingan ni Lisa, ni Tambaluslos. Is that the right thing na ginagawa ng gobyernong ito? Pag dapat open sila sa krisitisismo. Lahat ng kartisismo open sila and they will make themselves better. Pero hindi. Sarado sila sa kartisismo, isa-shutdown nila mga pills ninyo at kakasuhan tayo. Look at what happened to me and General Macanas. And again, an SMNI. See? Oh, sabi ni Patricia, anything you need, I try my best to make sure it is given. Ano nam ano, sa tingin ninyo, ano yung anything you need, I try my best to make sure it is given? Alam nga naman, boto ang kailangan nitong ano na to. Pwede rin siguro. Mamaya po tayo sa tsoktsakan. Ano to? Tsoktsak? Anything you need? Mm. ka ba to? O sibukang kang bubukaka para ibigay dito sa dugyot? Your choice, sabi niya. Ito. Sabi ng uh, dugyot leader, unlike PCO, our team works weekends and holidays with no breaks. See? Our team, ito yung mga ensimada, mga dogyot, ay nagtatrabaho ng walang break. <clears throat> Kahit holiday. Eh. Lalo na, sabi niya dito, lalo na pagtulong sa may sakit. Sabi niya. Rix, who, who, is Rix? R-I-K-Z. Rix, who has been waiting for four months, uh, for four months, with a degenerate, the de degenerative disease, is now very sick. Oh, mukhang mabait naman pala itong puno, pinuno ng troll kasi nanghingi para daw sa may sakit na may, may sakit na troll nila kaya kayo inaaratay eh <laughs> ay nako kaya kayo inaaratay sinisingil kayo kasi puro kayo kasi ngalingan okay hmm Siyan natin kung ano pa to. Madami kasi. Liyo. Okay. Ah, okay. So, dito sa ipaulit-ulit na lang natin to ay tungkol pinangalanan ako dito mga palangga. ba diba? kanina pinabasa natin sa inyo? Balikan natin. Mm, ngayon, okay. balikan natin to. Excited na mga hitad. Yung mga vlogger excited na makaroon ng kopya. <laughs> okay. Ulitin natin ito. The reason why, mga kababayan, nandiyan pangalan ni Maharlika at ni Sas, the reason why ako ay tinake down, true enough, nagwagi sila sa pag down ng ating page. But again, take down nyo lang na i-take down. Okay? Gawa na kami ng gawa as long as may platform. Hindi na mamawawala sa isipan ng aking mga palangga ang mga in ko dito. So no wonder. So sinong paniniwalaan nyo? Yung statement, okay, ni Cesar Chavez, under, under the PCO, na fake ang PIDEA uh, report na supposedly pipikapin si Kuting at si Terry doon sa Rockwell. Sinong papaniwalaan? Paano nyo ngayon to, mga dugyot, i-rebat ito? <laughs> Ay hindi, gawa-gawa lang yan. Gawa-gawa lang yan. Kung gawa-gawa, then file a case against me. So we can present to the court. Mga kababayan, kaya nga nung December, sinabi ko sa inyo, gurgura na ito. Ginurgur, ginurgur na nila ang page, ang page ko. Ngayon, gusto nila akong gurgurin. Remember yung death threat noong December, December na narinig ko, pinorward ko po yan dito sa authority, sa FBI, sa lahat ng pwede kong, kong iporwardan, na si Mel Robles ng, pres, ng PCSO ay nag sa The Court Cork, Cork uh, Bar and Restaurant, dyan sa BGC, na ang 10 million na budget magagaling sa loan better para sa ulo ko. And that is already documented. Kung dyan sa ebidensyang yan, kaya ako sinasabi sa inyo, ang ebidensya dito, mga palangga, actually, nasa exhibit ko yung ano na yun, exhibit ko yung uh, mga pinagsasabi ko, exhibit ko sa FBI, <laughs> na ako ay gigor ng gobyerno ito. That was 10 million ang kanilang bounty sa ulo ko. Kasi, hindi pa sila nakontento na ipat-take down ang page ko gusto pa nila akong gurgurin. Literal na mga palangga. Then, no January 28, nang nagkaroon ng maisog, meron doon na naginform inform din sa akin at meron din akong witness dyan na inutusan ng gobyernong ito, okay, ang mga tiwali sa NBI, makikipagsabuatan ang NBI to hunt me down here in America. Ganito po, katarantado, kademonyo ang gobyerno ni Marcos Bangag-Bangag Jr. Hindi nila kayang sagutin ang mga ibinabato ng taong bayan like tayong lahat na kailangan si Kuting ay malinis na presidente, magdragte dragte mag test, at kung ano-ano pa. Ayaw nilang sagutin, the ultimate solution is to take down my page based sa, sa, sa screenshot na pinakita ko sa inyo hindi umubra ang takedown dahil hindi natinag si Marlica, buhay pa rin. Nagngangabels pa rin. Then, the ultimate solution is to hunt me down here in America to Gorgorian. Don't worry, Lisa. Don't worry, Marcos Jr. Tambalo, Sandro. I reported you already. Okay? Maybe I, I'm not gonna say anything. Not me. Okay. I will lalabanan ko kayo hanggang sa huling patak ng dugo ko na malaman hindi lang ng Pilipino ng buong mundo kung gaano kayo kademonyo. Kung gaano kayo kawalang hiya. But above all, dapat Pilipino ang umaksyon. Kayo, mga kababayan. Kayo ang umaksyon dito. Hindi dapat ang internasyonal kayo, kayo, kayo. Dahil ang pera ninyo binabayad sa trolls. Ang pera ninyo napupunta sa sindikato, napupunta sa smuggler, napupunta sa polboron. Sino ang fake news sa atin? I challenge you, Pedea. You have all the power. Di ba gusto niyo ako makulong? Di ba gusto niyo ako mapadampot? Why, you, why uh, tahimik kayo? I mean, bakit kayo hindi mag-file ng case? Marcos Jr.? takot kayo. Kasi authentic, original ang nangyaring mga dokumento noong 2012. Kaya the solution is to gurgur me, to gurgur us. ba? Diba? Mga kababayan, nasa mga kamay ninyo, ano pa ang gusto nyo, ano pang inaantay ninyo? Na mismo, dun sa mga excited, Punta lang kayo doon sa Facebook page. Doon natin isalansan. Bahala na kayo gumawa ng mga content nyo. I'm not, I don't want tell you what to do because that hindi naman sa atin, hindi naman natin for that, hindi naman kayo bayad. <laughs> Pero ito, napatunayan natin na sa kabila ng mga kajotahan ni Marcos Jr. na Kesyo, what? Nag, you know yung pinakita kong video, uh, article sa inyo kanina? Nasa hotel sila. For, Manila Hotel yata yun. I forgot which hotel. Basta millions millions ang ginastos doon sa to fight MOU to fight disinformation and fake news toocho Pero sila mismo ang fake news sila mismo ang kumikitil sa ba, mga kalayaan natin mamahayag kailangan kailangan kalayaan nating magcriticize sino ngayon ang fake news sino ngayon ang demonyo dito ha Patricia Martin ha hmm. Mag-ingat kayo sa messaging niyo mga bobo. <laughs> mga bobo. Pero kasi mga kababayan, you know why? Kaya alam mo ako, ang dami kong kausap. Pero kahit na marami akong kausap, iniisip ko may mga possible na nire-record ako. May mga possible na ni record or text. Pero wala kayong makikita. Siguro maipresent ma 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 nyo lang diyan mga kalokohan, mga tsoktsakan, ni Lisa Tanas. But anyway, bakit hindi ako takot kahit kanino ako makipag-usap, whether voice call o text? Kasi wala namang maririnig doon na, oh, ito, 20 million sa akin dyan, ha? 30 million. Walang ganon. But you, presidential communications, barya. Oh, well, it's not barya. Dug dugyot. Nagbabayaran kayo. Imagine, mo no? Kaya sila, yung mga dugyot, simulcast, simultaneous, after the, after my vlog, sunod-sunod na sila kasi they are being bayad. Sila po ay bayad, bayad, bayad. Kaya nga, I challenge you presidential communications. Total po, tangin na. Gusto nyo ipatatak ka sinungalingan to? Itong messaging na to? Gusto nyo pa sinungalingan? Kasi yun ang sasabihin nyo. lahat naman ang sasabihin ko dito, syempre sasabihin ni Lisa, ni Lisa Tanas ng Gobyo, ay sinungaling, pero hindi magsisinungaling ang ebidensya. And the only way For you to redeem, well, hindi nyo na marire-redeem. Para pa sinungalingan ng isang maharlika, you file a case, then magbabagbaga, magbabagbakan tayo ng ebidensya sa korte. Eh. May palangga, yung mga palangga ko nandyan dyan. Oh. They will, nandyan, sama kayo sa courtroom kung kainakailangan. Kailangan ninyong kumilos, mga kababayan. Kailangan ninyong magsalita. Gusto nyo nang dumako doon sa, ano yung pakalawa natin? Gusto nyo nang dumako doon sa, ano, naghahanap ng kachok-chak. Mukhang exciting yan. Actually, dapat, dapat hindi ko na ito sasabihin kasi matagal ko na itong knowledge. Okay? Uh, meron ako na-meet na, na buckling. Okay? Doon pa lang na-meet ko siya noong May 9 sa 2022 kung saan, di ba, nandoon yung counting doon sa secret counting machine ni Lisa Tanas. Na-meet ko na siya doon. He seems so nice. Pero kasi hindi ko pa alam noon ang kanila mga aktividades. Hindi ko pa alam na si Michael Ma, na pinangalan ng smuggler, eh kasabuatan ni Lisa, ado doon si Michael Ma. So, nakita kami doon, din sa inauguration, at may iba pang mga pagkakataon. Alright? Ito. So, yung taong ito, hindi na natin siya papangalanan kasi gagamitin na naman ni Lisa Tanasian. Yung taong ito, uh, actually, kababayan, I think kababayan ko siya. Okay? Very visible siya sa mga parties parties. Napagalaman ko ayon sa aking juting jahas nung nandiyan pa, rin, nandiyan pa ako sa Pilipinas na siya ay supplier ng pulburon ni Lalisa. Okay? Siya ay supplier ng pulburon. Nung una ayoko ko maniwala, di ba sabi ko sa inyo? Hanggang sa nag-text si Amy, na tinatanong nung, nung, nung sa conversation, na kinonfirm niya na si kung, si kung si Pebbles daw ba ay nagpa pebbles sa Lakera ang uh, nagdi-deliver ng uh, polboron kay Lisa. So the fact na ang tanong is si Pebbles ba ang nagdi-deliver kay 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 Lisa kay Satanas. Ibig sabihin, alam ni Amy Marcos ang history na nagpapa-deliver sila ng polboron. But balik tayo dito kay Bakling kasi choksyakan 'to, di ba? Yung pinag usapan natin. Okay? Ngayon mga palangga, itong taong ito na pag-alaman natin na minsan minsan uh, i tried to ano recollect okay na ano na sila actually nasa power na ito si Lisa Tanas Kaya sabi ko sa inyo di ba meron akong vlog na hindi na nag hindi na uh, mga press release na lang yung mga drama-drama nila kuting at ni Lisa na kunyari sweet-sweet sila minsan di umano <laughs> allegedly si Lisa Tanas ay nagpahanap ng boylet dito sa baklush na ito. Nagpahanap ng boilet para ano? Para magluto, para maggardening. What do you think? Kaya ang sabi ko nung nalaman ko itetch, mga kababayan, nagpahanap ng boilet para chokchakin. Baka naman gurgurin. chokchakin. <laughs> sabi ko, oh my God. Sabi ko, ang dami naman siya, eh. crush niya na matay na eh. Sabi ko, ang dami naman pwede yung dyan sa cabinet ni koting Baka hindi siya nagpa at mga atsi, <laughs> mga hitad. <clears throat> okay? My God. Actually, alam na mga taga-showbiz to eh. Alam na mga tao nakapaligid sa kanya, yung mga nangukuto sa kanya. So, ganun yata pag adictus benedict. Ang gusto pa ng hitad, di umano, nakachoktsakan, ay eh, bagets. Yeah. Kajiri! <laughs> gusto pa daw ng baguets. So, ang chika-boom-boom, itong taong ito, na nagpo, nagsusupply. ato, Itong baklush na attach, na nagsusupply ng pulburon kay Lisa Ahastanas ay inuutosan din ni Lisa Ahastanas na maghanap ng boylet. Boylet, yung call boy. Ganon. Para magpatsuk-tsak Di umano. Okay, yun ang sinabi sa akin. Di umano. <laughs> Hindi ko sinabi na nagchokchak sila. Pero nagpahanap. Pwedeng hindi nakahanap, pwedeng nakahanap. So yun lang yung gusto kong sabihin sa inyo. Alright? Buhay pa si Kilay. Hindi ko naman sinabing namatay ah. <laughs> May sinabi ba na tsugi? <laughs> Kaya hindi umano yun eh. Pero confirm. Nang sa ospital, palangga. Hello? Alam mo naman mga cover up. Hindi ko na nategi yun, ha? <laughs> mm. Okay. Mga kababayan, the reason why maharlika ka, maharlika ka, maharli ka, ay tinatarget ng mga yawa. Sariwa, sabi ni Kimi nyo. Sariwa daw ang ano? Sariwa ang pinapahanap. Actually, meron pa akong isang... Actually, meron pa eh na connected sa kanila. Sige, mag-usap tayo ng tsoktsakan para maiba naman. Kasi medyo kanina heavy yung pinag-usapan natin. Actually, may iba pa na anak din nila. Ang siste na mga atchi <laughs> ay naghahanap ng mga machuchuk na doon ng iba na sa Thailand, sa Sin City. Pero hindi na natin pangalanan, hindi na muna natin mag-blind <coughs> mag item, tsaka na lang natin siya i-blind item. Sa circle din nila ni Satanas. Kasi medyo, ano pa eh, mukhang, uma, mukhang umaalma to eh. Huwag na natin i-blind item itong si, itong si Hanash na naghahanap din ng boylet sa Thailand. Pero ito si uh, Ahas. <laughs> si Ahas ay gusto daw niya ng sariwa. Kadiri, ano? I mean, you're, if you're, kung, kung ito ay natuloy, mga palangga, ang tsuktsakan, well, kanya-kanya naman tayo eh. Pero kung ang gusto niya, kadiri, ang lakas mo, ang lakas naman, di ba? Kung natuloy, ang lakas naman ng pangarap, bagets talaga. Pero mayroon talaga, syempre, trabaho lang yan eh sa mga palangga dati na mga hubadero, di ba? Trabaho lang yan, pera-pera lang. Di ba? Pangtawid gutom lang ng ganyan. So, sometimes, you know, I don't judge people, but, you know, pero kay Lisa Tanas, <laughs> chok-chok with a chanak, yak, sabi ni Den Scorpion. Ma'am, chok-chok with a chanak, yak, okay? Punya malalim ang imbornal, sabi ni Chin Chin. Ano sabi niyo? singan <laughs> uh, sing and dance ng lola mo, okay? Yes, kailan man... <laughs> Kailan may lalabas ang video? Well, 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 well. Careful. Oh, careful of of H of uh, Aida. Mm, kaya naman pala. 'Di ba? May nakarating sa atin na niyayakap sila ni Aida. Niyayakap sila ni Aida. Baka nga. Okay, remember that, mga kababayan? The Aida issue. Kaya baka siguro gano'n yung mukha niya. Corduroy, gano'n. Pwede nyo kasi kapag bangag, di ba si pastor meron ding pasabog dyan? Yung mga orgy-orgy. Pag bangag kasi ang tao, mga kababayan, kapag bangag, katulad ni Kuting, drogista, polboronic, hindi ka, wala ka sa tamang kaisipan. So kahit, na, kahit yata puno, tsutsuktsakin mo. <laughs> Dahil buang ka, kahit yata whatever, you know, tsutsuktsakin mo or, you know, I don't know, hindi ko naman alam ang effect ng polboron. Kasi ne, hindi nga ako nagsisigarilyo, hindi, never ko natikman yung, sigarilyo natikman ko, pero never ko natikman yung kahit katiting ng droga na Kaya hindi ko alam ang effect personally. But alam natin through reading, research, study, na ang mga nagpupulboron ay wala sa tamang kaisipan. Wala. Kaya kayo nagkakawindang-windang. Okay, wala naman sana tayong pakialam. Kahit naubusin ni Kuting Jr., ang higupin niya ang lahat ng pulburon dyan sa pedeya kung siya ay hindi presidente. Wala rin tayong pakialam kung si Miss Satanas ay magbukang kang sa mga cold boy o whoever. Wala din tayong pakialam kung gagawin nila yan kasi buhay nila yan. Pero ang pinakikialaman natin dito, ginagastos nila ang pera ninyo. Pera ng bayan, kaya yung imbis na magkamura kayo sa mga bilihin dahil maganda ang ginagawa ng gobyernong ito, lalong nalulubog ang inyong kinabukasan dahil sa pulboronic government na ito. You decide mga kababayan. Okay? Kung ano ang gusto niyong gawin sa mga susunod na akbang. Edward Yangos, tsuk, tsuk amoy lupa na. Baka amoy pulburon. <laughs> Di ba? Kyoho? Okay, kyoho Dahil diba, sabi ni ano. Makyo, makyo talaga yon. Sa ni Mary baka ma jung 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 Well, mm, presidential come come. <laughs> communications. Okay. Okay. Barkadahan forever, FM. Kung ako lalaki, hindi ko papatulan yan. Ayaw ko makipagtsoktsakan sa palaka yan, sabi ni The Wanderer. Magpa-aid test, oh, sabi ni sindikato, oh, magpa, magpa, ano daw, IDA test. Oh, another challenge yan. Polboron test, ida test. So, you know, I'm just giving you the juice. You have to swallow it. Binibigay ko sa inyo ang juice, bala na kayo kung isaswalo nyo o isusuka nyo. Okay? Ako, mga palangga, sabi ko nga, yung ginagawa nila sa akin at sa mga nag-ano nag, sa kanila, nag-criticize, papagurgur kami. Kala, saan ka ba nakita ipapagurgur? Nakasmile pa ako dito. But, sabi ko nga, I will fight. We will fight sa demonyong gobyernong ito. We have to end them sa lahat ng kababuyan na ginagawa nila sa inyo. Kailangan tapusin na ang kababuyan, extraction, pulboron, lahat, pagnanakaw, lahat na. Doon sa, sa screenshot na yon malinaw na ang Presidential Communications Office, ang kanilang mga tao ay hindi, hindi, ay hindi nagtatrabaho para sa taong bayan. Kundi nagtatrabaho sila para i-cover up, i-cover up ang kapalpakan ni Marcos Jr. Every time na may kritiko, papatayin nila ang Facebook page o gugurgori gu nila ang Facebook page o gugurgori nila literally at nakikipagsabwatan sila sa mga dugyots. and uh, pera ng bayan binabayad sa dugyots. Ano pa gusto nyo ebidensya? Doon sa mga palangga ko na dating yung mga dilawan na mga supporters niyo ng dilawan na dating minumura niyo ako, hindi ko kayo kalaban. Mag, mag pay attention kayo dito sa ebidensya hindi natin kailangan maging ganyan, maging magfriendship, No. Di ba? Hindi ko naman sinabing gustuhin niyo ako. Eh. Kung ayaw niyo sa akin, diyan <laughs> nanong yung ba ako kung gusto ko kayo. <laughs> you know what I mean? I'm just saying. Ang sinasabi ko dito, mga palangga, kaya, alam ko napansin nyo, hindi ako nagbumura ng mga, mga ano ng mga, Ordin yung mga nagbabla nagko-comment dyan. Pero pag alam kong dugyot, yun uh, yung dutang ko. Pero kasi gusto kong maging matino kayo mag-isip. Gamitin nyo ang billions of billions of neurons nyo. After this expose na ang presidential, presidential communication, si Bukang Kang, si Cheloy ay makakasabwat sila. Si Lisa, ang gobyerno ito ay magkakasabwat, magbayad ng trolls. Ginagamit ang pera ninyo para patahimikin si Maharlika, patahimikin kayo. Kaya no wonder, pag nagsishare kayo kay Maharlika, hindi nyo masishare kasi may mga lumalabas. 'Di ba? May mga lumalabas na mga warning warning kagagawan ng gobyernong ito. So sino ngayon ang fake news? Sino ang diktador? Sino ang pum ang gumugurgur ng inyong malayang pamamahayag? Ang gobyernong ito. So para matigil na ang ginagawa sa atin, imagine niyo, ginagamit ang, ang, ang gobyerno para patahimikin kayo lahat. Para matapos na to, gumawa kayo ng paraan sa ngalan ng power ng taong bayan na sila ang patigilin ninyo, hindi kayo. You have to act now. Or else, mga kababayan, you, mga men and women in uniform, huwag tapo. Ngayon, tayo, binigyan ng gag, order, ng gag order, secret order, na ayaw manood ng... Eh, true enough. Na men and women in uniform, first order ni BNP chief. Okay? Ano first order niya? Huwag manood, huwag magtelepono ang mga kapulisan at huwag manood ng Facebook. So dito sa pinagitan...